So eto na nga guys, sa loob ng uh, tatlong buwan, 3 weeks na pagbubuntis ng ating alagang baboy, nakita na natin guys kung magkano yung magagastos natin, paano tayo magpapalit ng pakain sa ating mga alaga, magdadagdag, magpabawas, at <clears throat> kailan ba natin pabubulugan yung ating uh, baboy. So eto naman. Ano nga ba yung mga dapat pa natin gawin habang buntis yung ating mga alagang baboy? Bakuna, vitamins na kailangan ng ating baboy para at least maging maganda, malusog ang mga piglet sa loob ng kanyang tiyan at maging ligtas yung panganganak. Ito na guys, sa ika-85 days, usually well, doon lang tayo gumagalaw, diba? Kaya 85 days ng pagbubuntis mula ng pabulugan. So, pwede tayo guys mag-inject ng ayon, ah, 2.5 ml sa ating buntis na inaing baboy. Sa ika-90 days naman guys, magturok tayo ng anti-hag cholera, 2.5 ml. At eto na, <clears throat> sa ika 100 days dun ulit tayo magtuturok ng iron ulit 2.5 ml ibig sabihin sa ika 85 days at saka ika 100 days so inuulit lang natin yung iron ba diba? tapos sa ika 105 days naman guys is pwede tayong magpurga either turok or sachet so kung nagtitipid tayo pwede tayong gumamit ng sachet may mga bulatigok o latigo 1000 or pwede rin yung ivermectin o dectomax na uh, pangpurga sa ating mga alagang baboy make sure lang guys, pasahin ninyo yung uh, kung ilang ml yung dosage na dapat nyo iturok sa inyong alagang baboy, depende sa kanilang gulang at depende sa kanilang weight at ito na nga guys, one week bago manganak kailangan mag-spray tayo ng disinfectant sa ating baboyan para at least maging maganda at ligtas yung mga piglets na ipapanganak ng ating alaga ibig sabihin guys, make sure lang Uh, naligtas yung panlinis natin hawag tayong basta-basta maglalagay ng kung ano-ano na panlinis sa ating uh, baboyan, so mas maganda guys kung uh, uh, bumili tayo guys ng pang-spray sa ating uh, uh, mga suking tindahan, katulad guys ng Major D, na talagang super safe at super ligtas na gamitin para sa paglilinis ng ating mga kulungan ng baboy, so yun lang mga katropa, ah uh, ayon uh, importante anti-hog cholera importante at siyempre yung ika 105 days o oh, halos uh, ilang days na lang bago manganak yung ating alagang baboy di ba so 9 days bago manganak or uh, uh, 100 8 uh, days bago manganak yung ating baboy kailangan na, gawa na natin yung pagpupurga sa ating inaing baboy para at least talagang super healthy yung mga piglets na lumabas at saka maging maganda rin yung panganak ng ating alagang inihing baboy. So, so eto guys, marami tayong mga katropa nagtatanong, kailan nga ba tayo magbibigay ng recipe sure sa ating mga alagang baboy o um, anti -pulmonia? ayan, uh, usually binibigay natin ito sa ating mga alagang baboy kung merong mataas na kaso ng pulmonya sa ating lugar. At kung hindi man, usually ito usual practice sa mga uh, farm, lalong-lalo na dun sa mga commercial farm. Pero yung mga backyard graiser okay na rin na i-practice to para maging ligtas ang ating mga alagang baboy. So kailan ba to ibibigay sa ating mga piglets at saka mga baboy? So ito guys, pwede may one shot na pwedeng ibigay uh, kung nagtitipid tayo, pwede natin itong ibigay at ibakuna sa ating mga uh, alagang biik ah uh, sa ika-21 days. At kung may budget naman tayo at hindi tayo ganun uh, nagtitipid, pwede two shots. Pwede natin ito pagkapananganak sa biik, ay pwede natin itong ibigay sa ika-7 days mula ng pagkapanganak at uulitin sa ika-21 days after ng... <coughs> sa ika-21 days after ipanganak ang ating piglet. Sa ganitong paraan, at least safe yung ating mga alagang baboy at syempre alam natin na super healthy. So importante kasi sa panahon ngayon na hindi lang basta nagpapakain tayo ng uh, magandang feeds, tamang pakain sa ating mga alaga. Hindi lang basta na maganda yung ating uh, kulungan, baboyan, uh, kundi dapat rin nagbibigay tayo ng sapat na Uh, proper management, proper caring sa ating mga alaga lalong-lalong na yung health concern kasi isa yan sa magbibigay sa atin ng kaperahan sa bandang huli dahil alam naman natin maran mga baboy ang biglang nagkakasakit na hindi natin alam kung ano ba yung sakit na nararanasan nila so importante na magkaroon tayo ng complete vaccination program sa ating babuyan para at least maiwasan natin yung mga hindi inaasahang pangyayari at maging ligtas ang ating mga alaga ito guys, paano naman, tanong ng mga katropa, hindi natin kayang bumili ng recipe o walang ang available na recipe sure na pwede natin ituro uh, kung may mataas na kaso ng pulmonya sa ating lugar. Usually, ang recipe is uh, iwas pulmonya, anday pulmonya para sa mga alagang baboy at ito ay tinuturok sa ika 21 days kung nag kung uh, single shot lang at pwede naman dalawang shot pwede sa ika 7 days at uulitin sa ika 21 days kung meron tayong sapat na budget. Ngayon, maraming mga backyard hog wala kaming budget, wala kaming pera. Ano yung pwede namin gawin para maiwasan yung mga pulmonya, maiwasan yung mga pneumonia, panginginig ng baboy, panlalamig ng baboy. So, eto na guys, maaari tayong bumili ng betracing gold, uh, pulse medication lang to para at least hindi na mangyari, maiwasan natin yung mga uh, sa pneumonia sa ating mga alagang baboy. Ang betracing gold guys, napakamura, sa shale lang yan, at uh, maaari natin mabili sa ating suking tindahan o sa mga aggravate store kahit yan lang sa yung mga tabi-tabi ng mga tindahan uh, kahit sa mga barangay available na to eto guys ang Betrazin Gold kasi guys ay combination ng dalawang malakas na antibiotic, ang Tiamulin at saka Oxycycline. Ang Tiamulin ay mahusay laban sa mycoplasma. Ang Oxycycline naman ay mahusay sa komplikasyon at may mataas na. Ang mataas na antas nito ay maaaring makatulong para magpuksa ng mga mikrobyo na makakapagdulot ng sakit sa ating mga alaga. Ito guys, pwede nating ibigay uh, yung 2 spoon uh, neto o sa shay neto ay maaari nating ihalo sa isang galon ng tubig at maaari nating gamitin sa loob ng 7 araw. O, ito ay maaari nating ulitin sa ika week, 9th week, 13th week or pwede rin naman kung kapapanganak pa lang ng ating mga alagang baboy sa ika 4th week, 8th week at saka 12th week. So sa ganitong paraan guys, super tipid na at may iiwasan natin na ah uh, kabahan kasi nga issue usually 'di ba kapag may pneumonia, kapag may pulmonya yung ating mga alagang baboy, talagang hindi tayo mapakali. Kaya importante guys meron tayong uh, uh, ginagamit, ginagawa sa ating babuyan na makakatulong para at least maiwasan natin yung mga sakit-sakit. So yun lang mga katropa tropa maraming salamat sa pagsubaybay at pagsuporta sa ating channel. Sana mag like na kayo, mag-subscribe at mag-follow sa ating YouTube channel at Facebook page na rin. YouTube channel is 57,000, uh, 37,000 naman tayo sa ating Facebook page. So maraming maraming salamat mga katropa, talagang tuloy-tuloy na pagangat ng ating mga channel. Maraming maraming salamat. Utang ko sa inyo lahat to. Hanggang sa muli mga katropa, maraming salamat. Paalam.